Mga bebs, so tayo muling nagbabalik at syempre mag-unbox tayo ng mga contact lenses na mga pinamili ko sa Eye Optical. So just keep on watching and thank you so much! Yeah! So yun mga bebs, so bali na patagal yung pagbablog ko ng aking personal vlog kasi grabe na yung nangyayari ngayon, bali hindi na siya biro at talagang grabe na. So kasabay nung mga nangyayari na yun, syempre nag-freak out din yung mga pimples ko kaya medyo napatagal ako kasi medyo mahina yung self-confidence ko kung harap ako sa inyong puro pimples. And ayun, syempre i-share ko din sa inyo maybe on my next vlog kung ano yung mga ginagamit ko para maiwasan o maalis yung mga pimples. Pero right now, what we're going to do is we're going to unbox those contact lenses na mga pinamili ko sa Eye Optical at syempre yung mga binili ko din na kit na gamit doon sa contact lenses. So ituturo ko na rin sa inyo kung paano gamitin to. So let's start! Yeah! So yun na nga mga bebs, bali yung una kong nabili, eto kung makikita nyo, hazel brown siya, bali may grado siya na 250, 250 left and right. Bali malabo talaga yung mata ko, pag wala akong contact lens na suot, talagang grabe ang OA ng labo niya. So eto yung color niya, ayan. Tapos yung isa ko namang nabili is charcoal. So I'm gonna show you how it looks like. Ayan, charcoal. Bali ito, may grado din siya, parehas siyang 250, 250 graded. So, paano nga ba to bubuksan? So, ano ba yung nasa loob nito? So, ang design niya is ganyan, charcoal. So, parang plain black lang siya and ayun. Bali, ang diameter niya is 14, tas may BC siya 8.6 and then expiration is 2026, June 28. So, pag binuksan natin to, ganito. Ayan. So, eto lang yung talagang laman niya. Dalawa siya, kung saan makikita nyo yung contact lens. Tapos, ayan, makikita nyo rin yung grado. So, for this one, 250 and then 250 color charcoal. Ayan. Bali yung isang nabili ko, ito kasi ginagamit ko na, bali hindi ko na siya na-unbox kasi talagang hirap din ako minsan mag-eyeglass kasi sobrang oily ng face ko and then after that, the way na parang panggabi kami graveyard and then pag uwi namin, grabe yung araw. So, habang umuwi ako minsan, tutulo na lang bigla yung luha ko, tas medyo hindi ko pa siya ganong nalilinis. Kaya sobrang importante ang paglilinis ng contact lenses. So I have two contact lenses from Eye Optical. Graded siya 250, 250 left and right. So ayun, bali ganito yung magiging itsura niya. Tapos may binigay silang libre na ganito. Tapos nakabox to eh. Tapos may libre siyang lens case. Ang kasama ng lens case is this one. So yan. Tapos eto, hindi naman enough para sa isang taon na pagko-contact lens ko with these two types of colors ng contact lenses. That's why I decided to buy this one. So ito, it's a solution. So yan, papakita ko lang sa inyo. Ito na yung pinakamalaking size. Bali, ang mura lang ng contact lenses sa Eye Optical. Since, kunwari, pag gumawa ka ng good for 6 months, after 6 months, pag bumili ka ulit, discounted na yung next na price na bibilin mo. Bali, magkakaroon ka sa kanila ng record regarding dun sa contact lens na binili mo. And then, dun nga pala ako sa branch ng SM North EDSA. Since, ayun. So, this solution is a moisture lock system, multi-purpose contact lens solution for soft contact lenses including silicone hydrogel lenses. So it cleans and rinse, it also lubricates, disinfects, and then it stores, of course, pag hindi na natin ginagamit, and then of course removes protein and other deposits. So this one sterile is actually for 500 ml. Ayun.
So, eto naman, eto yung Flexwear Solutions, which is also the same, disinfects, preserves, lubricates, cleans and rinses, removes protein. So, for this one, ang sabi kasi ni ate, eto lang daw talaga yung pangpatak. Hindi daw nila nire-require yung ibang solution na pangpatak. So, yung nabili ko pala is pwede rin pala siyang pangpatak sa mata. So, yun pala yung payo sa akin ni ate kasi parang medyo, may infect ka pag yung panglinis ginawa mong pangpatak directly to your eyes. So, ayun. Bale, ito bukas na siya. Ganyan lang. Tapos kasama niya yung ganitong lens cases. So, bali, bumili pa ako ng lens cases. Tapos, ayan. So, for this one naman, buksan na natin siya. What's inside of this? So, ayun. Bali, for this one, may kasama na rin siyang ayan. May kasama na rin siyang container ng contact lenses. Tapos may nakalagay na left and right. Usually, yung sumusunod sa left and right, let's say, yung grade ng kabila mong mata is 50, yung grade ng kabila mo is 100. Dun lang siya gagana, yung left and right. Ang akin kasi, I don't care even if it's left or right. Kasi sabi nga ng nanay ko, pag may grade yung mata ko, kung kaya naman ng parehas para hindi ka malito pag ginamit mo na yung contact lenses. And then, hindi ko rin pinili yung plain white kasi parang medyo, ayun lang, parang hindi siya medyo okay. Iba na yung may design. So, yun. Ang cute ng bote niya. So, nag-expect ako ng malaking bote pero eto lang siya. Ganito kalaki yung lalagyanan niya. And then, nice packaging. Tapos yun, medyo maluwag na siya. Tapos, mataba yung nozzles niya. So, yun lang. Bali sa dulo nito may parang matulis para hindi siya mag-leak. If ever na, ayan, ilagay mo siya sa bag mo. So, ayan yung instruction. Ayan. So, yun na. Ang next naman nating i-unbox is yung nabili ko sa supplier ko sa Divisoria. And guess how much is this? This one is only for 20 pesos. Yes, you heard it right. It's only 20 pesos. So, bubuksan ko na siya. Tapos, later on, I'm gonna show you what's actually included inside of this contact lens. Parang accessory siya eh. So, ayaw magpabukas. Ayan, nabuksan ko na. Yeah. So, yung case niya is ganito lang kalaki. Very handy. So, okay din siya. And then, what's inside? So, meron siyang kasamang salamin. Meron siyang kasamang parang tiyané. At meron din siyang kasamang pang-sock nung contact lens pag gusto mong i-direct na ganyan. Or kung ito yung gusto mong gamitin na ilalagay na ganyan. Para hindi direct na yung kamay mo yung ginagamit mong panglagay doon sa mata mo. Tapos meron din silang cutie contact lens container which is saktong-sakto lang doon sa contact lenses. Bali, ang advice ko lang sa mga nagko-contact lens, make sure na pag hindi na natin ginagamit yung contact lens is ibabad natin mabuti. Yung tipong punong-puno. Kasi pag medyo konti lang yung solution na nilagay natin, ang nangyayari is mabilis siyang matuyo and then afterwards, pag nilagay mo sa mata mo, sobrang hapdi. And then yung iba naman tinuro sa akin, pag lilinisin, lalagay mo yung contact lens dito and then imamassage mo siya ng ganyan gently lang kasi wag masyadong hard. Tapos before, yung mga contact lenses ko lagi nasisira kasi naiipit siya dito sa edges and then pag sara, lalo na pag umiinom, ayun. Dalawa lang naman yung pag umiinom ka. It's either maiwanan mo sa mata mo, which is hindi naman ito yung pangtulog na contact lens na binili ko kasi medyo mahal yun. And then, yung isa naman paglasing ka dito, naiipit siya dito and then pag sara mo, biyak na siya pagbukas mo. So yun, let's start with this one. I'm gonna show you how to use this. So, syempre, ililinisin mo muna natin siya since bago pa lang siya. So,
paano ba maglinis? Ito yung gamit na gagamitin natin. Tapos hugas-hugas. Feeling ko sarado pa siya. So, ang gamit na pambukas nito is aalisin mo pala tong green para mabuksan siya. Parang yung mga pangkulay. So, isasara mo siya hanggang marinig mo yung click na nagbukas na siya. Oh, yung pala yun. So, eto, ang mangyayari, itatapon na natin siya since nabuksan na natin siya. So, yun. Lilinisin ko na to, mga bebs. Ayan. Bali, 2 steps ang gagawin ko kung paano gamitin to at paano gamitin to. And then I'm gonna show it to you right now. Yeah! So yun mga bebs, bali nalagay ko na siya. So usually, pag bagong lagay yung contact lens, nakakaiyak talaga siya at nakaka-sipon. So, for this one, medyo hirap ako since it's my first time to use this. Saka natagalan ako sa paglalagay. Pero for this one, I highly recommend for this since kumpara pag diretsong kamay mo siyang nilagay na ganon, wala siyang kate, wala siyang harang, hindi siya ganong nakakaiyak. So, I prefer to use this one. So, I'm just gonna use this just to get the contact lens to put here so that it will not contactly directed to my finger. Contactly? Basta yun na yun. Yung hindi natin siya mahahawakan ng gamit ang ating kamay kasi ang kamay ang pinakamaduming part ng ating katawan since hinahawak natin siya kung san-san. So, eto na yung looks ko pag naka-contact lens. Ayun, kitang-kita ko na yung itsura ng mukha ko sa camera. Unlike kanina, kinakapa-kapa ko lang. So, yun. Eto yung color brown. I forgot what's the name. So, ayun. Look. Ayan. Kumukuha lang ako ng mga pang-thumbnail, mga bebs. So, after natin ilagay yung solution, itatapon na natin siya. And then, eto, yung clean tissue, yung other part, is we're going to clean it. Pero for this one, gagamitin ko na nga pala yung bago kong lagayan ng contact lenses. Pero lilinisin ko lang to if ever na may manghingi kasi uso yan eh. May lagayan ka ba ng case lalo na pag may bisita kang naka-contact lens tapos hindi nila nadala yung case nila. So, ayan, nag-reserve na ako ng dalawa sa inyo since dalawa naman yung binili ko para sa contact lens kong color brown at color black. So, ayun. Bali, isa-sanitize ko na rin to since dito ko ilipat yung contact lens ko. And for this, yung parang tiyan, linis-linis. Lalo na sa panahon ngayon, kailangan talaga maglinis. Ayan. And then of course, eto, paano ba natin siya isa-sanitize? Bali, madali lang siya mga bebs. Lagyan lang natin ng solution. And then halo-halo. Tapos gamit yung malinis na tissue. Tapos ayun, punasan na natin siya. Ayan.
Ayun, bali ganyan yung paglalagay ng contact lens at pag-unbox ng contact lens. So, let's go. Bali, ayun, mamaya tatanggalin ko na lang siya and then try kong gamitin yung tiyan para hindi siya directed sa aking mata. Yun, so yun mga bebs, at dyan nagtatapos ang ating pag-vlog sa pag-unbox ng aking bagong contact lenses since malabo talaga yung mata ko. Manang-mana ako sa nanay ko, bali ayun, parehas kaming graded. So ayoko naman dumating sa part na yung grado ng mata ko is 700, 800, tulad nung kay nanay na almost parang ang hirap. Sobrang hirap yung tipong pag wala kang contact lens, wala, para kang bulag. So yun lang, thank you so much and I hope sa nangyayari ngayon, sana matapos na yung nangyayaring lockdown, community quarantine, since hindi na siya healthy at hindi na siya biro. So sa mga taong nasasakupan ng barangay namin, hindi lang sa barangay namin kundi sa lahat ng barangay, na sana stay at home na lang kasi hindi biro. Once na magkaroon ka, isipin na lang natin yung mga mahal natin sa buhay na maaaring maahawaan natin. Imagine pag nagkaroon ka ng sakit nito na pandemic disease na to. Hindi ko masabi yung kung anong disease ba to kasi baka ma-block ni YouTube. So, pag nagkaroon tayo ng ganitong sakit, isipin nyo, pag na-hospital kayo, walang ibang magbabantay sa inyo kung hindi mga nurse na frontliners. Nandun na tayo na pagdating sa mga Pinoy, maaasikaso sila. Pero iba pa din yung alagang pamilya. Yung tipong talagang lalakas ka. Unlike pag nasa hospital ka, na iba yung nag-aalaga sa'yo tapos hindi mo nakikita yung mga mahal mo sa buhay. Mostly, ang iba, hindi yung sakit na yun ang nakakamatay sa kanila kung hindi yung depression. Kasi parang halos nakakabaliw. Lalo na Nobel siya ngayon or sikat na sikat. At talaga naman trending na trending. So, makisa na tayo sa ating mga gobyerno, mga bebs. And I hope na sana pagkatapos nitong pangyayaring to is mas marami pa tayong mapagawa. Actually, I promise you already na mas gagawa pa tayo ng madaming vlog outside, which is I cannot since hindi ako makalabas outside. Though pwede naman kaming lumabas since frontliner din naman kaming mga call center agent. And then, ayun lang. I hope everyone is fine, lalo na dun sa mga kakilala ko. Tas yung sa friend namin sa Italy, which is parang alam ko andito sila sa Pinas. Pero bago pa man, I don't know, wala akong balita, which is very alarming talaga. And it's actually very ridiculous. So yun lang mga bebs, hindi ako ganong happy, hindi ako ganong kasi hindi rin biro yung nasa bahay ka lang, sobrang bored. Alam mo yung tipong lahat pwede mo nang gawin. Paano naman yung ibang taong walang internet, walang gadget, walang TV, walang kuryente? Sobrang hirap ng buhay nila. Kaya yung ibang tao, kanya-kanya na lang ng way para libangin yung sarili nila. And of course, yung iba gumagawa rin ng TikTok. At ako rin, na-addict na rin sa TikTok na yan. Ayun, kasi Pinoy tayo tapos sakit ka lang, kayang-kaya natin yan. Kaya please lang mga bebs, makiisa tayo, stay at home para matigil na tong quarantine, community quarantine or lockdown na to. And I hope matapos na as soon as possible. So yun lang, thank you so much mga bebs. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, what are you waiting for? Subscribe na and click the bell button para ma-notify ka if ever na may new videos and upload ako. And pa-comment, like, and share na rin. And thank you so much. Malapit na nga pala tayong mag-giveaway sa ating YouTube channel by Feliz Tamayo mga bebs!